Milk tea addicts, rejoice! Yes, because your two favorites are here and in one. Well, after the creamy part is gone, the pearls remain to prolong the fun. Join me, guys! So first, paghahalu-haluin lang natin ang ating all-purpose cream at tea bag sa isang saucepan. At pagkatapos, ay papakuluan ito habang hinahalo. Turn off the heat at i-transfer sa malinis na jar. Huwag munang aalisin ang tea bag para mas lumasa ang flavor ng tea. At i-keep muna natin ito sa chiller hanggang sa lumamig. While we wait, lulutuin na rin natin ang ating tapioca. Bale 1 cup of tapioca pearls at 4 cups of water ang gagamitin natin sa pagpapakulo. Make sure na kumukulo ang tubig bago ilagay ang tapioca at lutuin ito for 25 minutes. At pag naluto na, hayaan muna natin itong nakababad sa pinagpakuloang tubig for 30 minutes. And then, gagamit naman tayo ng muscovado sugar para sa ating arnibal. Initin muna nating maigi ang sugar bago ilagay ang pearls. And then, hahaluin lang natin ito ng maigi hanggang sa matunaw ang sugar at iset aside muna natin ito pagkaluto. Next ay gagawin na natin ang ating ice cream. Make sure lang guys na malamig ang mixing bowl at whisk para hindi mag-breakdown ng ating chilled all-purpose cream. I-whisk natin ang ating cream until hard thick at sunod namang ilagay ang condensed milk. At i-fold lang itong maigi. And lastly, i-assemble na natin ang ating milk tea ice cream sa isang glass container.
Just follow the instructions on the video, guys. And keep it on the fridge hanggang tumigas. And here goes our milk tea ice cream! Super creamy at perfect na perfect ang pagkakaluto ng pearls. Can't wait to eat it, guys! So comforting and delicious! Happy eating! Hope you enjoyed the video! And if you do, don't forget to hit the like and subscribe button. Thanks!